Hi guys! Welcome back to my channel. So, 2023 na. Happy New Year sa inyong lahat. Happy New Year sa atin. Happy New Year sa family nyo. God bless us all. Sana maging maganda ang pasok ng taon sa atin. And I have this new skincare na ginagamit. Bali, ginamit ko siya last year, uh, fourth quarter. Pero, syempre, ngayon ko lang siya i-review ire sa inyo kasi kinamit ko muna siya magbabad sa TikTok. So, napapagawin ko sa mga TikTok shop. Ang maganda pa rito, local lang tong uh, brand na to. Tangkilikin natin yung mga negosyo ng ating mga kababayan. Ano? Kasi ang gaganda na rin naman mga product nila. sabi ko tong product na to na gusto ko talaga siya. Kaya, i-recommend ire ko talaga siya sa inyo. And, ito yung premium brightening kit. Gawa siya ng fair skin. Ayan o, no? fair skin. So, ito, we have this, yung, ito yung facial wash natin. Bali, yan yun. Exfoliating toner. Bali, apat yung laman niya. Parang serum natin. And, sunblock. Small lang yung Bali, dito sa Fierce Skin, meron silang mild variant. Pakita kaying picture sa inyo rito. Tapos meron silang eto nga yung premium brightening. Tapos meron silang pang-rejuvenating, yung talagang medyo meron silang pimples na gusto mo talagang mag-exfoliate yung skin mo. Bali pang second na box ko na tong ginagamit, itong premium brightening set nila. Then afternoon nun, mag switch na ako dun sa mild variant nila na uh medyo yung mga ingredients niya is super mild naman talaga. Marami silang products na depende on your liking, pero bago nyo gamitin yung mga products nila, syempre, mag-skin patch muna kayo sa inyong mukha bandarito or kung saan nyo gusto, 'wag sa kamay kasi hindi niyo naman doon ilalagay yung ano niya, eh, 'di ba, yung skincare niyo para malaman niyo kung allergic kayo dun sa mga gamot na Uh, na hand-on sa isang product. Gustuhan ko ito talaga at nire-recommend ko siya sa inyo. By the way, uh, ang skincare type ko is dry. Dry talaga ako. Depende na lang, di ba, pag yung pawisan ka, syempre, oily ka ng mga panahon talaga. Most of the time, nasa dry side talaga yung face ko. Tapos, puyet pa ako. So, yung mga may eye bag na girls, hindi siya nakakatanggal ng eyebags or uh, under eyes na darkness, ganyan. Katulad ko, puyat kasi ako lagi. So, hindi siya yung parang matatanggal doon. Kasi syempre, di ba, yung dark under eyes, sa kukuha naman talaga yun sa late matulog, puyat. So, might as well, ah, tulog tayo ng maaga. <laughs> Tsaka syempre more water, kaya lang sa ngayon dahil meron ako mga kiddos na maliliit, hindi ko magagawa yun, ano? So, bali ganito, dun sa pag-wash nyo, sa morning, gamitin nyo to. Ito yung facial wash. Sobrang ganda niya. Ang mild sa muka, talagang, ang ganda talaga nito. Tapos, madulas sa muka, moisturizing siya, pag mo siya. Tapos, pag pinump mo siya, so ganito yung itsura niya. Capture naman niya. So, pag pinump mo siya, magiging parang a bubble siya. Like that. Yan yung kanyang consistency. Ang bango niya, promise, ang bango-bango. Tsaka -bango. moisturizing talaga sa mukha. After you wash your face with this, mararamdaman mo talaga na, na moisturize yung mukha mo. Pero kung meron kang makeup, syempre, tanggalin mo muna ng... Tanggalin mo muna yung makeup mo with makeup remover and all everything bago ka mag-wash siyang ganito. Kasi syempre hindi naman matatanggal lahat ng uh facial wash yung mga makeups natin mapa light makeup or mild makeup para talagang cleanse na cleanse yung face natin. Then after that, ready pag na-cleanse mo na yung face mo, pat dry your face, then gagamitin naman natin tong premium exfoliating toner. So yung iba, pag gumagamit ng ganitong uh, exfoliating toner, ano, ito yung iba na sobrang hati sa mukha. Sobrang hati sa mukha. Pero ito, sobrang light lang to sa face ko. Ah, hindi siya yung parang burning sensation on your face. Hindi ganun. Pag pinahid nyo, huwag nyo naman yung sobrang pagkakaskas dun sa mukha nyo na kaya nagsusugat din yung muka, eh, kasi kinakaskas yung bulak sa muka. Basta ipahid nyo lang in gentle manner na mapunasan lang lahat. Isama nyo na rin yung leg nyo kung gusto nyo para ma-exfoliate. Ganun lang. wag yung parang rub to the max yung mukha nyo sa pagpapahid. Hindi naman tayo nagmamadaling magbakbak, ba diba? Ang pangit naman kung magsusugat yung mukha natin. Pero hindi ko naranasan dito yon, So, thumbs up. Then, ganito yung kanilang serum. Yung serum nila, para siyang dropper. pag mo to sa face mo, para kang glass skin, parang Korean koreana skin, ganon. So, kung ah uh, maputi ka, ano, koreana talaga yung mukha mo, no? Pero sa akin kasi, ako mm -hmm. Mag safeguard ako or ibang soaps na pang face, eh, talagang super dry ng mukha ko. So, pag hahanap kayo ng skincare nyo, kailangan i uh, isearch nyo muna yung product bago nyo gamitin. At saka yung mga reviews. Tapos, afternoon nun, pag natuyo na sa mukha yung yung serum. Ako minsan tinatapat ko sa electric fan para ma-absorb ng or Meron silang maliit na kita ba? Ito yung sunblock nila. Maliit lang siya. Ah, uh, medyo bitin sa akin. Yung sa akin puno pa. Hindi ko na uubos yung ganito ko. Kasi meron akong binili na parang meron kasi akong binili na ah, uh, separate na mas malaki. Ah, uh, Next time, papakita ko sa inyo. Ano, favorite na, ano ko to, sunblock. Kaya lang, pag ito kasi, mabilis mauubos. Kaya bumila ako ng bigger variant nila na wala dun sa box nila. And, dun sa mga medyo may wrinkles na, ganyan, hindi naman matatanggal siya ng bonggam-bongga. But, ang so, mangyayari uh, uh, lang sa iyo, ah, uh, parang kang yung face mo parang naglilibag lang actually gusto kong magpakita sa inyo ng pictures or video how my face exfoliates kaya lang hindi ko makapture capture sa camera kasi sobrang uh, micro exfoliating lang talaga yung nangyayari sa akin hindi ako nagsugat dito as in parang naglilibag lang ganun lang yung mukha mo parang naglilibag